Mo dyan. Wala. Ayan pala, bisip-bisip ka eh. Sige lang. Motorista. Wala, hindi baliktad. Baliktad parts. Baliktad yung sando mo. Ginoo ko. Tanda mo na, may anak ka na baliktad. Na-video ba yun? Tinanggal kasi ni Mars. Okay. Pala. Marian, kalma lang. Bakla. Baklan to, walang bisyo. Bakla. Tigil mo yung pag-aalmusal ng blush on. Ito na ba yung mga turista natin? Ikaw sasama ka? Pupunta tayo ng... Force. Hindi ikaw lang. Buda ako ng hot spring ngayon. Hmm. Gusto mo bumalik sa ulo? Kung gusto mo, punta ka doon sa falls na gusto mo. Ako punta ako sa... Saan ka? Bibili akong pampuputok nitong hayop na to. Diba? Marian, tama na, Day. Kaya ayaw ka nilang pasunurin dito eh, bakla eh. Mga sinusuot mo eh. Hindi namin masuot eh. Ang aga-aga. Ano masasabi mo sa mga basher mo? Tawa ako. Isang araw sa kami. Tawa ako sa mga gusto kahapon. Hayop ka. Ano ba yun? Ano ba yung lapu-lapu? YouTube umakyat. Nasa is pa lang. Ala, tinitigyawat yung ulong mo. Ayan na. Parami na ng parami yan. Hanggang sa walahan Kung mo may paglagyan. ako, 4 na araw walang ano. One piece ba yan? $2 na kumakit. Sandali, bakit pala may dala kang one piece? Meron naman ako lagi dala sales. Ayan. $2. Siyempre yung ating madam. Hi, madam. Ha? Nagsi-CR pa si Brenda. Wala ka. Oo. Ay, igo tana, sobrang napulo man ta. Doon naman. Ay, dito na kayo sa Ilaking Boy, di ba? Ilaking Boy. Ito nga rin dito. Dapat kasi tigi-isa na lang kayo. Ang rela. Mayaman ba? Ansing pa ba? Naka 20 mil? Kasi nakalinis na ka. Saan mo na naglinis? Ako na magpuas. Kaya mo sige mata. Spot to. Oo, ate sa kabawi. Mahaga ka natulog eh, di ba? Correct. Ate sa kabawi ng pahinga. Ano Pards? Okay na Ay Mars, halika. 500? May ano na naman to si Pards. Hindi ako natutuwa sa mga pinagkakagawa mo sa sarili mo ha. Ikaw malaki ka na. Talikod. Atong ikuha na ko. Yung tag price Pards andito. Alam nila dito. Ay, alisin mo yan kasi baka isipin ng mga tao, ay hindi pa ito bayad. Baka isipin sinap-flip mo yan doon. Di ba? Ano pa malaking mata natin? Para na magkano. Wala pa ako dito mayaman. Halapak! Oh. Social. Ha? Itagaan naman ako sa Sige. budget. Bang change ng swimsuit kay para po. May budget naman si Paul. Courtesy of Gwen. Baba ba? Kaya, wag mo. So di hapon ko na kuan. Mag-rent ka na lang ng sariling para kay Paul. Bangka. Kaya ko. Oo. Kilala kita. Bakit? Pag uwi, ginamos na naman. Garbosa. Bakit? Garbosa. Tungkol sa Garbosa, pag uwi, ginamos. Ba't ba niyo maisama si Paul? Ano bang ano? Ba't tayo niyo isama si Paul? Ano ba? Kahit, sa bagay, kahit, Paul, halika nga! Kahit ako ayoko isama. Halika. Ano yung suot?
Magbibitch ka ba? Oo. Magnininong. Magbibitch ka o atin ka ng 18th birthday? Dalawa kami, Daniel. Wala ka ba sando? Meron. Magsando ka na lang kasi... Parang ligo yun. Ah, Dalawa kami. Kailo kayo na nagkasunis man. Iko nga. Magbailo na lang mo ni Paul. Magpulo na yun. Oo, magbobolo ka rin, magsando ka lang. Tapos, para hindi ano... Ang Victor man. Okay na, floral. Oo, pero hindi yung parehas printed. Mag-18 na ro. Yung mga lalaki namin, ewan. Pero magnagi pang uto. Ano ka, ang init? Ha? Pato si madam. Dati hindi ka naman ganyan nagre-reklamo sa init. Sensitive skin. Ah, oo. Sa tabing dagat na daw siya. Sumama ka pa. Anduha dira sa sulod ning mata na. Wala pa. Hindi rin sasama yung dalawa. Dahil, Posible yan. nasa CR pa nga. Alin na din mo, Ford? Kunyan na mo, hindi rin mo magkalukalo ka. Ano bang meron sa inyong dalawa, Marian? Kayo, magkasama na naman kayong dalawa. Hindi nyo gayahin si Simple Amore. Ayan, oh. Simple amore lang. Manghuhula lang doon sa dagat. Hello. Bawal ang lipstick doon. Marian, burahin mo muna yung blush on mo, bakla. Pag ikaw pinaalis dun sa isla. Dala mo wirila. Basta eh. Napaka-busy naman ng ano, puno kabala. Kalmahan mo lang. Britney. Siya ba? Iba sila mga uban? Iba sila mga uban? Yan! Ato na tao ang uban ta. May iwan kami ni Gwen. Sa kayong dalawang boys. Si Melmar, mauban ka? Hey guys, good morning. Si Melmar, nakaano na rito, 8 times. Kanina yan. Eh. Ang ganda. Di ba? Outfit check ni Madam. Bayot. This is from Mama Ana. Thank you, Ma, for this. Ang ganda ng upper mo. Hindi, alam mo, Nanay Ana, Pero yung promise. lower mo, pang ano siya, No. Sunday's best talaga yung lower. Doon lang ako sa totoo, Nanay Ana, maluwag sa kanya. Akin talaga dapat yan. Hindi nga kasya sa'yo. Maluwag sa'yo, Mars. Ano, Madas pasikipan mo kasi na. Magic Iganin siya. mo nga, bigaw. Sila. Hello, very sexy. Ay! Ay! Ano ka dog out? Sure ka ba nga? So, ayan, guys. Iba talaga si Mars. Nay, dapat iniwan mo na lang sa... Ni pare ha. Safety ka. Yun lang. Ay, saan ba kayo umiga? Gwen, hayop ka na ba? No, Hindi ko kaya te. yung Puputok yung dibdib ko. sa... Init. Hulog. Yan sila. Going na sila kasi mamasyal sila. Kami kasi nakapasyal na kami sa Sangken. Siya daw, hindi na siya masama. Sa gilid na daw siya ng dagat. Sumama ka pa doon. Huwag na i-uto. Ano si Kwa? Ako mga anak, bagi pa. Ato na ako na dito. Vitamin C. Ato na mo, Ford. Ato na kayo na na yung ilan. Paiwan na lang kami rito ni Gwen. Hala! Paiwan kami nila Gwen dito. Uy, bilis na! Punta na kayo. Maiwan kami ni Gwen. Ah, si... Alin na! Uy, bilisan nyo ba? Kayo hinihintay.
Yan. Yan pwede. Nag-alisis mo. Alarm man to Inday. Apas lagi si Paul B. Pwede ko nakata. Ay Mag-enjoy kayo doon. Aldo. Ay, Paul. Pag may nakita kang... Ay, hindi. Kami na lang. Alis. Maglinis muna tayo sa hiligaan dito. Bago tayo lumarga. Asa na namin chinelas ko? Tapos mamaya may show kami. To. Hindi na kami sumama. Kaya yung punta namin dito is hindi outing. Sarap magtrabaho. Diyan si Brenda. Natutulog. Dito siya sa labas. Dito. Kaya dito. Si Rhea. Ayan. Dali, i-turn mo ko saan sila natutulog. Tapos dito naman sa aircon. First aircon si Yung Neil mag-asawa. at saka si Amori. Tapos yung dalawang bisita. Tapos si Melmar dito. Ako dito ako nahiga kagabi. Si Paul. Dito. Si Duyan. Ay, hindi kayo nagtabi. Kawawa naman yung friend ko. Tapos doon naman sa kabilang ano. Andito si... Ay, asa pala si Bating? Hindi siya dito natulog? Doon. So dito naman inis. Dito sa kabilang side na room. Dito si ano. Another... Another aircon dito. Andiyan sila Argel. Argel, si Carlos, si Jigjag, si Inday, si Daniel, si Bating. Ay, si Bating dito galing yan sa sahig. Dito sa sahig. Yan. O, diba? May pa-tour kayo sa amin for the morning session. Dito yung aming kainan. Dito yung kainan siya. Tara na mami siya, maglinis na tayo. Bago tayo Wala maglaro. tayo maggala. Gagala kami amin. Pero hindi kami kasi dito sa malayuan. Nila kami sa amin. Tapos si Maring Mar pala. Si Maring Mar, iwan din siya. Kasi nga, Naka 8 times na siya. Halos naikot niya na lahat, no? Tsaka yung mga bahay-bahay dito si Melmar. Kakilala niya na yung mga ano. Kasi nagsisend tara siya. na maglinis. Linis na lang. Jack? May bang ka? Lugay pa ka? Ah. Ah. Mukha man mo. Bibili ko sa babaw sa rin. Ano sa sapatos? Arawan sila. We're done na mga moms. Grabe, hindi pala ako nag-no rice. Pero tinan nyo, payat ko na agad. Ano? Oo, mo naman sa 0.5. Sabi na agad. Nag-react agad sila. So, I know for sure magre-react din kayo. Siya mga moms. Ready ko na rin yung aming mga gagamitin later sa aming show. I-double check namin din. Labas muna kami later nila Gwen. See ya!